ating nararanasan ngayon. Ito ay dahil sa ating kalokohan, tulad ng pagmutuon natin ng mga puno na hindi sa tamang pag-iisip. Naging sanhi rin ito ng malaking trahedya tulad ng pagbaha at iba pang pangyayari sa naganap sa ating kapaligiran. Masdan mo ang mga duli natin ipinaragsahanan, pati na rin sa ating Si Maroto. Si Maroto ka? Siya si Yotsu? Ang jari si ay Yotsu? naging dulot ng pagkakasunod-sunod ng ating sakit o maging sa karanasan natin. Na nakakasira ng ating mga kapaligiran, yamang dagat, yamang lupa at iba pa. Dahil sa ating paggamit ng mga materyales na hindi natin inaasahan, nakakasira sa ating kapaligiran, tulad ng paggamit ng komunika at mga legal na gawain. Kung gagamit ka ng dinamitan, haanin mo pa ang isda na sa susunod ay wala ka ng makuha. Bisa masigaw ito? Bakit hindi natin pag-isipan at bigyan ng kalinangan sa ating kagagawan? Ipakita natin ang kilos natin sa mabuting paraan. Gawan natin ang solusyon tungo sa ating kaunlaran. Kaunlaran para sa bansang Pilipinas at sa kapwang Pilipino. Kaya natin to sa pamamagitan ng pagkakaisa at kooperasyon ng bawat isa. Imulat ang mga mata at masdan mo ang ating kapaligiran. Ipagditan natin ang kilos natin sa mabuting paraan. Gawan natin ang solusyon tungo sa ating pagmamahal.
kaunlaran para sa bansang Pilipinas at sa kapwang Pilipino. Kaya natin ito sa pamamagitan ng pagkakaisa at kooperasyon ng bawat isa. Imulat ang mga mata at isang mo ang aking kapatiran.